Nagbabalik po ang DepEd Hour. Natapos na po ang ikatlong module sa EPP. Ngayong gabi ay itatampok naman natin sa ikaapat na module ang aralin tungkol sa pag-iimbak ng pagkain. Iadid po ito sa atin ni Ginang Telma Mactal ng San Isidro Integrated School. Narito po at tunghayan natin ang huling module sa EPP. Si Telma L. Mactal ng San Isidro Integrated School. Welcome sa isa namang module ng pinagtuturuan ng DepEd Hour dito sa DWWJ. Narito ako ngayon upang ibahagi sa inyo ang isang kaalaman sa edukasyong pantahanan at pampabuhayan o mechanics hinggil sa pag-iimbak ng pagkain. Ang pag-iimbak ay isang paraang ginagawa upang mapanatiling maayos at hindi masira ang mga pagkain at upang maitago at magamit ang mga ito ng matagal. Ginagawa ang pag-iimbak ng pagkain sa panahon ng mura at sagana ang gulay, prutas, karne at isda. Ang kasanayan at kaalaman sa pag-iimbak ay makatutulong upang hindi masira o makulong ang mga pagkain. Ang iimbak na pagkain ay magagamit para sa kinabukasan, lalo na sa panahon ng kasalakan, tag-ulan, baha, at sa panahon na hindi makalabas ng bahay. Kailangan samantalahin ang pagkakataon na sagana ang mga prutas, gulay, karne at isda para imbakin. Makatitiyak na mahusay ang uri ng mga ito sa ganitong panahon. Bago magsimula sa pag-iimbak ng pagkain, kailangan ang maayos na pagpaplano upang matiyak ang tagumpay at makatitig sa oras, pera, at panahon. Ang pag-iimbak ng pagkain ay maaaring isagawa sa iba't ibang paraan. Ang mga paraang ginagamit sa pag-iimbak ng pagkain ay ang yelo, paglalagay ng preservatiba, pagsasalata, pagpapatuyo, pagpapauso, pag-aasin, pagmamagalis, at pag-aatsyar. Sa pagpaplano ng pagkain iimbakin, isaalang-alang ang una, uriin ang pagkain iimbakin. Tiyakin na sariwa ang iimbakin pagkain. Pangalawa, mga kagamitan at kasangkapang gagamitin sa pag-iimbak. Kailangan ang mga ito ay nakalundanan bago simulan ang gagawin pag-iimbak. Pangatlo, mga paraan ng pag-iimbak, sundin ang tamang recipe ng pagkain, iimbakin. Bago po tayo magpatuloy sa ating aralin, tayo po muna ay magdidiligaan sa ilang paalala mula sa ating himpilan. Kinabukasan namin na sisiguro ng manimig. Makubakong daan patungo sa aming paaralan, ngayon unti-unti ng sinisimento. Kaysayang lumakad dito at tumakbo. Bagong silid alalay, itinatayo na kapalit ng lumang meron kami ngayon. May bagong kesameto, malamig at presko. Dumating na rin mga silyang pamalit sa mabuhay naming upuan, hindi na parang tumba-tumba kagaya noon. Lahat pong ito ay dahil sa inyo. Maraming salamat po sa tulong ninyo. Kinabukasan namin, patuloy na magiging malinaw dahil sa inyo. Dahil sa buwis ninyo na pag-asa naming kabataang Pilipino. Pag-asa ng bansa mo. Ang mga sangkap at kagamitang gagamitin sa pag-aatsyara ay ang hilaw na papaya, carrots, siling pula, asin, asukal, sibuyas, suka, bawang, luya, sangkalan at kutsilyo, almires at gagaran. Mga pamamaraan. Una, maglagay ng tubig sa kaserola
at pakuluan ang mga garapon na gagamitin sa pag-aatsyara. Takpan hanggang kumulo. Kapag kumulo na ay hanguin ang mga garapon at patuyuin. Hiwain ang sibuyas. Hiwain din ang siling pula ng pahaba. Hiwain din ang carrots. Maaring lagyan ng disenyo ang hiniwang carrots tulad ng pabulaklak upang gawing pangdisenyo sa atsyara. Gadgarin ang papaya. Lamasin ng asin ang ginadgad na papaya. Ginagawa ito upang maalis ang dagta at hindi pumait ang atsyara. Pigain ang papaya at ilagay sa maligamgam na tubig. Banlawan nating maigi ang papaya at pigain muli ito at itabi. Para naman sa paggawa ng solusyon, dikdikin ang bawang at luya. Sa isang kaserola, maglagay ng suka, asukal, at ilagay ang dinikdik na bawang at luya. Pakuluan ito. Pagsamasamahin ang mga inihandang sangkap sa isang malaking lalagyan upang dito ay mahalong mabuti. Kapag nahalo ng mabuti, ay maaari nang maglagay sa garapon ng atsyara. Maaari itong lagyan ng disenyo kapag inilagay na ang atsyara sa garapon upang mas maging kaaya-aya itong tingnan. Masarap kainin ang atsyarang papaya pagkalipas ng 2 araw. May natutunan ba kayo sa ating napag-aralan ngayon? Mahalaga ang pag-iimbak ng pagkain sa sarili, sa mag-anak at sa pamayanan. Maraming kabutihan at kahalagahan ang nagagawa ng pag-iimbak ng pagkain. Una, sa sarili. Nagbubukas sa kaisipang gawain ng pangkabuhayan. Ang kaalaman at paraang natutunan sa pag-iimbak ay maibabahagi sa mga kamag-aral at sa kaibigan. Magagamit na pangregalo sa mga kaibigan. Pangalawa, mag-anak, makapagbibigay ng karagdagang kita kung ititinda o gagawing negosyo. Nakatutulong sa pagtitipid at pag-iipon ng mag-anak. Magkakaroon ng sapat at masustansyang pagkain. May pinagkukunan kung panahon ng kasalanan. Nagiging makabuluhan ang libangan sa malayang oras. At pangatlo, ang pamayanan. Nakatutulong sa pagyuta sa suliranin sa buto at malnutrisyon kung may kalamidad tulad ng bagyo at baha. Mailuluwas ito sa ibang bansa. Nagbibigay ng gawain sa walang trabaho. Maraming po salamat sa inyong pagsubaybay sa Telituruan. Muli, ako po si Thelma L. Mactal ng San Isidro Integrated School para sa Telituruan ng DepEd-R dito sa DWJ Radio Mission.